Para kang nasa... Hi guys, it's 7 a.m. here now. Hello, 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 and welcome back to my channel. At syempre, welcome to Banaue. Nandito tayo ngayon sa Banaue for 2-day vacation. Kaya, this is my background now. As you can see, yeah. So mamaya pupunta tayo for the tour sa Tappiya Falls and then for the view deck. So right now, kakain muna tayo ng breakfast. Hi guys! So ngayon punta kami ng viewpoint 2. So literally hiking, paakyat lahat. Samahan nyo kami pumunta doon para makita natin yung buong Batad. Sila ng mga dulan. Pero kung kasama maganda na kasi golden brown. Ang golden brown pag summer. Paano ang school dito kung magka-college ka? Baguio pa? Ako, magka-college na ako, na dito, kung graduate na dito sa elementary, pupunta na sila sa Banaue. Sa Banaue High School, di ba? Opo. College? College, dun sa Baguio, Manila. Sa Baguio, Manila. Opo, parang gano'n. Medyo maganda yung araw kasi hindi foggy, unlike these past few days. Medyo maulan daw sa umaga, medyo foggy. So paakyat na kami ngayon papunta ng deck 2. Dumating ako kahapon na medyo late, kaya nag-stay na lang muna ako sa hotel. Nakaparado mo sa Banaue. Kapunta nun sa Sada. So bali ang taniman nila dito March, kaya kung gusto niyo nang pumunta dito na puro green lahat nung palayan, go here ng March to June. Like this one, April. Pero yung weather medyo mainit, di ba? Yun, medyo mainit lang yung weather. Pero gusto nyo ng super lamig, December, January. Mainit na. Tsaka peak season nila dito ang summer. So, maraming tao. Expect mo na talagang maraming tao. Tayo ngayon, sa part na to, medyo malayo pa ba? Konti na lang. So, dun tayo galing. So, ang taas. Ito yung nilalakaran namin. Kaya mo yan, ate! Naligaw ka na! Jared, saan daw ang daan? Wala nang daanan. Dito ka, ma'am. Dito ka pataas dito. Dito. Okay, kaya mo yan, ate, ah! Kapag lumaki ng ganitong kalaki, transfer na nila. Teka, paano inaani yan? Ano? Sin mano-mano? Oo.
Kasi di ba sa patag kasi may hand tractor eh. Oo. Yung doon sa ano, sa Bagabag, ano, malalawak ang ganda, palayan. Yung ano, yung nag-aani na lang, yung ano, tractor. Oo. Pahinga muna tayo. So, nandito na tayo sa viewpoint 2. So, makikita nyo sa likod ko yung buong Banaue Rice Terraces. Ayan. Diba? Super ganda. Si ate nagtagumpay din. Tagumpay din si ate. So, kasama mo ate. Medyo mahirap yung hiking, pero pagdating mo dito sa taas, worth it. Sobrang ganda. Sabi nila mas maganda dito pag summer kasi mas green yung mga taniman. So ngayon hindi pa sila umpisa pa lang ng pagtatanim nila dahil katapos pa lang ng Christmas at New Year. So pero ang hassle lang daw pag summer medyo mainit, not unlike ngayon na sobrang nakakapagod pero malamig pa rin yung weather. Punta na kami ng Tappiya waterfalls. Yan. Diyan ang daan. Pababa. Medyo matarik. Pero sabi ko nga, with this view, everything is worth it. So now, dito tayo sa middle ng Rice Terraces. Yun, tapos dun tayo galing sa pinaka taas. Tapos, we're here in the middle. Kung makikita nyo yung iba, nag-start na sila ng magtanim. Pero yung full bloom ng taniman nila talaga is between March to April. So ngayon, papunta tayo ng Tappiya Waterfalls. Doon. Sa pababa naman tayo ngayon. Medyo mas madali compare sa paakyat. Madulas nga lang yung daan, pero at least may hawakan. Ate, kaway ka naman sa video ko. Ayun o, may nakilala ako dito. Yeah. Ayan. Nakahanap Going ng down? videographer. Or bababa lang ako, huwag ka muna bumaba. Sige. There you go, Hosty Pitis from up. Hi! May video ka na, kuya. Okay. Sarap magpamasahe. Yan, refreshing yung sounds. Ito na ilog. Fresh. Fresh pa sa ex mo. So now, dito na tayo sa Tappiya Falls. Sa likod ko. Ito. After like 30 minutes of hiking, medyo mas madali naman yung pagpunta dito compare dun sa Rice Terraces. Tapos ngayon bababa tayo mamaya para i-try nating maligo kahit malamig ang tubig. So this is Tappiya Waterfalls.
Lamig ng tubig. Fresh. Lamig ng tubig. Yung tubig, para mong naglabas ng yelo sa fridge. Ganun siya kalamig. Woo! Pero ang sarap. Yeah, we're here. Walking there. Woo, ang lamig. Ito tayo. May mga arts dito. Mga arts, tihan ng mga bato. Sige. Teka lang. So hindi ko alam kung maliligo kami. Kasi sobrang lamig. Actually may ibang tao na rin dito. Ibang guests. Ayan. Mga nakasabay ko sila kanina sa trekking. Kaya gusto kong i-try maligo pero pinag-isipan ko pa. Nalang lamig. Parang galing sa fridge yung tubig. Ah, lamig. Diyan lang kayo ha! Diyan lang kayo para mag-adjust yung katawan nyo. Kapag kayo mas malamig. Oh my gosh! Malamig! Kumusta kuya? So ngayon, balik na kami ng transient at puro akyat na naman ang gagawin namin. Actually nakakapagod yung galing ng falls pabalik. Kasi sobrang puro akyat yung ginagawa. So nandito tayo ngayon sa mababang part ng Batad Terraces. So as you can see, ayan na yung pinakababa. Then, andun tayo sa may bandang taas naka-stay. And here's the rice terraces at the back. Ayan yung nakikita nyo from sa taas. So, trinay kong explore itong ibaba kung gaano siya kaganda. And I think worth it naman. So, problema na naman natin ngayon yung pag-akyat. Hi guys! Good morning! Paalis na tayo ngayon ng Banaue. Then, punta na tayo ng Sagada. So, gusto kong magpasalamat sa lahat ng mga nanood sa video ito. At syempre, abangan nyo yung Sagada trip ko. Papakita ko din sa inyo sa next video ko. Kaya thank you. Super worth it dito sa Banaue. And hanggang sa susunod na video ko. Bye! Sorry, it's DJ.